Umaabot sa mahigit 100,000 pisong halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa isang drug personality sa ikinasang drug bypass operation ng pulisya sa Barangay Labit Proper, Urdaneta City, Pangasinan. Inaresto ng mga otoridad ang suspect na edad 43 anyos, fruit vendor na residente ng Barangay Poblasyon sa nasabing syudad. Nasamsam sa suspect ang 4 na heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng umani shabu na may bigat na 18 gramo na may standard drug price na 122,400 pesos. Na-recover din ang buy-bus at budal money, bag at cellphone na ginamit sa transaksyon. Ayon sa pulisya, dati na ring naaresto ang suspect sa kasong may kinalaman din sa droga. Aktibo rin umano ito sa pagbebenta ng droga, partikular sa bayan ng Villasis, Rosales at iba pang karatig bayan. Nagkaroon po ng joint operations ang ating Regional Police Drug Enforcement Unit, katuwang po ang ating RID, Pro 1, PDEA Pangasinan, PDEG SOU, PIO Pangasinan PPO, PDEU Pangasinan PPO at Urdaneta City Police Station Sheriff. Ito pong taong ito ay previously arrested in 2013 for violation of RA 9165. At ito rin po ay involved sa mga proliferation po ng shabu sa Urdaneta City, Rosales, and Villasis, Pangasinan, sir. Nasa kustodiya ngayon ng Urdaneta City Police Station ng suspect na wala pang pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tuloy-tuloy po ang ating laban kontra illegal na droga. Kami po ay ina-assure po ang ating public na hindi po kami magdadalawang isip, hindi po kami titigil para po masawata ito pong illegal na droga dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, sapagkat ito po ay nakakasira ng ating buhay, especially po sa ating mga kabataan. At kung mayroon po kayong mga impormasyon hinggil po sa mga taong ito na gumagawa po ng illegal activity sa ating lugar, maaari lamang po na kayo po ay tumawag sa aming pinakamalapit na himpilan o i-approach lang po ang ating mga kapulisan dito po sa Pangasinan at ina-assure po namin na agad-agaran po na kami po ay pupunta sa inyong lugar. Lester Narag, Balitang Solid North.